guys, ayan, magandang hapon. Ayan, tumawag na po ang Amazon sa akin. Dito na daw yung order natin na mic. Ayan, saka yung B8. Ayan guys, punta na tayo sa gate ngayon. Magandang hapon. Ayan, tumawag na po ang Amazon sa akin. Dito na daw yung order natin na mic. Ayan, saka yung B8. Ayan guys, punta na tayo sa gate. Ayan, sasalubungin natin yung ating in-order ng microphone tsaka ng B8. 20 minutes, 30 minutes siguro nandun na tayo sa gate. Pala guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo yung ating in-order. Ayan guys, sana okay na okay itong na-order natin ng mic. Ayan guys, nandito na tayo sa gate. Inaantay natin yung ating in-order. Ayan, wala pa, pero sabi pa parating na daw. Ito na yata guys. Ayan, ayan guys, ito na yung in-order natin guys. Ayan ayan. Ayan guys, ito na yung order natin. Ay. Ayan guys, ito na yung order natin. Ayan. Ayan guys, Amazon. Amazon guys. Ayan guys. Ayan guys. Ito na yung in-order natin sa Amazon. Ayan. Ito guys, Amazon. Ayan. Ayan, hindi po ano yan hindi po sponsor. In-order ko po ito sa Amazon. Ayan. Ayan guys. Sana okay ito. Hindi siya reject. Kasi hindi pa nabubuksan. Ayan. May ka-shoutout nga pala dyan sa mga SM. Kasama natin sa SM YouTuber family. Ayan. Magandang hapon, tanghali, gabi o umaga sa inyong lahat. God bless. Bukas na ang part 2. Ito na yung order natin sa Amazon. Ayan, i-unbox na natin. Ayan. At tapos, ito po, ano, tapos mo in-order natin. Ayan. Studio microphone. Ayan. Tapos, ayan, i-unbox natin. Cable, yung filter niya, ito yung kanyang V8. Ayan, V8 yan guys.
ito. Stand niya. Ayan. Pero itong mic niya parang maliit. Ito. Ano sabi ni Johnny Boy? Ayan. Ito, di ba? Maliit. Parang maliit. Maliit siya. Ayan. Tapos ito yung mga accessories niya. Ayan. Hindi ko alam saan ito. USB. Ito sa cellphone. Sa computer. Ito sa computer siguro ito. Ito sa cellphone. Ayan, cellphone. Tapos ito. Dalawang cellphone. Ito yung V8. Ayan. Itong tatlong to, hindi ko alam kung para saan to. Pag-aaralan ko muna to. Kung dito, basta ito na ito yung dumating. Tapos ito yung microphone. May sungit pa. Pero ito pinaka-manual na siguro, manual niya. Ayan. Ayan guys, studio microphone series. Ayan, professional condenser mic. Ayan guys, professional condenser mic. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo.